Hello mga moms! Another food trip na naman dito sa Ugbo, Tondo, Manila. Nandito tayo ngayon sa The Original Aling Consuelo Halo-Halo. Ayan. So bubungad sa atin yung napakaganda nilang dining area. Ayan, parang personal bahay na rin nila siguro to na ginawa nilang business na din. So makikita natin yan si Aling Consuelo, ang owner ng Original Halo-Halo dito sa Ugbo, Tondo, Manila. Kasama ng ilang mga kilalang personalidad na nagpunta at kumain na rin dito. Naku, sigurado to. At saka legit talaga na masarap kasi napakarami na rin siyang na-feature na mga what you call this, mga TV appearances na ang bongga, kaya titikman na natin siya. Ano kaya? Masulit kaya natin yung halaga ng ibabayad natin for their halo-halo? Let's see! Hi mga moms! Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon nga, titikman na natin ang isa talaga sa mga pinakasikat at kilalang halo-halo dito sa Tondo, Manila, ang Aling Consuelo, the original. Legendary, the original, the one and only. Ayan, Aling Consuelo, halo-halo since 1960. O, diba? Wala pa kami nito sa mundo. Meron na tayong mga pahalo-halo. So, titikman natin, tsaka alamin natin kung ano nga ba yung kakaiba, kung ano po yung meron sa halo-halo na to, bakit siya binabalik-balikan, dinadayo, at tsaka talagang pinag-uusapan ng madla. Ng madla, diba? So, syempre, hindi na natin palalagpasin ng pagkakataon na matikman natin to, since nandito na rin naman tayo sa Ugbo. Ayan. In fairness, may leche plan at tsaka halo-halo, may yelo, may gatas. Higit sa lahat, ang pinaka-importante sa sahog ng halo-halo, yung kutsara. Sahog. Siyempre, hindi mo ito makakain kung di mo siya, wala ka kutsara, di ba? In fairness sa leche plan, hindi siya nakakaumay. No, hindi siya matamis na matamis. Sakto yung lasa. Tapos yung ube, parang chewable yung ube. Yung ube, no? Hindi siya yung typical na ube na malagkit o ano. Kahit Ito nilang gawa. Yes. Sila mismo ang gumawa. So, di matamis, no? Tama na. Hindi siya nakakaumay. Kasi may ibang halo-halo talaga nakakaumay. So, tingnan natin kung ano yung mga sahog. Bagay sa akin po. Uy, kakaiba to, ha? Sandayagay. May labanos, may carrots, may patatas. Hindi mo diabetic friendly. Oo, so pwede daw sa mga diabetic. Yung i-adjust ng issue. Kasi feeling ko, kaya rin talaga siya babalikan. Hindi sila bumibili ng mga yung nakababad na, yung na-preserve na ng mga pangsahog. Sila talaga yung gumagawa. Ayan, may black beans. Naku, this is really good for the gout. Masarap siya. Masarap talaga siya. Walang etchos. So yung iba, naghahanap kayo ng naghahanap siguro ng nata de coco, ng sago. Kanya-kanya naman pong yan, ng style tsaka ng klase kung paano nyo po, basta halo-halo. I mean, basta iba-iba yung putahe. No? Paubos na. So ito, yung ating mga halo-halo, may mga sizes na small, medium, or large. Or yung 16 ounce, na regular, special, at saka super 22 ounce. Meron din silang saging kunyelo at saka mais kunyelo na available din dito. So kung gusto, kung ayaw nyo ng halo-halo, pwede kayong ito yung inyong kain o orderin. Ang sarap. Nako, sa mga taga-Tondo, napakaswerte nyo. Lalo na nalalapit ng summer. Pag sa malapit, yung pag sa kalooban na ayaw na. Mabuto. Hindi mo ko mapagkwento ng sunod-sunod. Sarap po kasi. Parang hindi ko siya mapigilan. Pero mas gusto ko kumain kaysa magkwento. Hala, ubos agad, Mariam. Ang small size ay nagkakahalaga ng 40 pesos. So, meron din tayong 60 pesos at saka 70 yung
Large. Yun yung may kasamang may ice cream. Kumain niyo sa bansa niyo ba? Okay. Ako kasi hindi na ako nag-ice cream eh. Kasi parang masyado na siyang marami. Sa bansa niyo. Sarap. Mura lang. Kaya pag pumunta kayo rito, kailangan madaanan nyo si Aling Consuelo. Yung sikat na halo-haluan dito. Ang sarap. I love it. Nakakaloka. In less than 5 minutes, naubos ko na po siya. Nakulit mo na yun. Parang seconds lang yung akin. Sarap. Pwede na. Okay ba? Ang sarap. Must try. Balik-balikan. Hindi siya nakakaumay kasi hindi siya ganun katamis. Kaya for sure, sa mga hindi pa nakakatry, pagpunta nyo rito, try nyo na po. It's DJ.